Magandang araw mga kapatid. Sa video na ito na ating mapanood ay isang audio clip lamang ng salita ng Brother Eli noong panahon siya ay nangangaral via AM radio station, particular doon sa may DZME. Ito po ay aking naitago hanggang sa ngayon, kaya kung mayroon tayong marilig na mga static sound, dahil yun po ay nai-record ko lamang via cassette tape. Dito sa video na ito, sa unang bahagi ay pinangaral ni Brother Eli kung paano at ano or ayon sa Biblia ang dating daan. Ipinapangaral po niya dyan ayon sa Biblia. At sa may kalagitnaang bahagi po, sila po'y nagkasagutan ni Maximo Bularan ng Iglesia ni Cristo at siyempre si Brother Eli. Ito po'y patungkol sa iba't ibang uri or sa paksaing ayon sa pananampalataya. At kung paano man yan mga nangyari mga kapatid, mas maiging atin na pong pakinggan. At narito na po ang Brother Eli. Ito hindi lamang para sa mga Hudyo. Babasahin ko po sa inyo ang isang talata sa aklat ni Osiya. Ito hindi lamang para sa mga Hudyo. Babasahin ko po sa inyo ang isang talata sa aklat ni Osiya. Ito po'y nasa Kapitulo 14. At ang versikulo 19, ganito ang ating mababasa. Sino ang pantat at siya'y makakaunawa ng mga bagay na ito at mabait at kanyang mga lalaman, sapagkat ang mga daan ng Panginoon ay matutuwid at lalakaran ng mga ganap, ngunit kabubuwalan ng mga mananalangsang. Ano po ang pagtatapat na ito ng banal na kasulatan? Sino ang wika ang pantas at siya'y makakaunawa ng mga bagay na ito? At ang mabait at kanyang mga lalaman, sapagkat ang mga daan ng Panginoon ay matutuwid at lalakaran ng mga ganap, ngunit kabubuwalan ng mga mananalangsang. Kaya tatandaan niyo po, yung tinutukoy ng Diyos na daan, mga dating landa, yun eh hindi para sa Hudyo lang, hindi para sa isang grupo lang ng tao, sapagkat ito ayon sa ibang terminosyo ng Biblia, ito'y mga daan ng Panginoon. Tandaan po ninyo, mga daan ng Panginoon. Na ito ang wika'y lalakaran ng matwid, ngunit kabubuwalan ng mga mananalangsang. Alam niyo ba kung sino mabubuwal dito sa mga sa daang ito? Yung po mga mananalangsang. Eh anong katunayan? Pakinggan niyo kay Jeremias, ito yung binasa kanina ni Ka-Victor Villas. Ang mga nabuwal dito ay yung mga mananalangsang, yung hindi nagpatuloy dito sa daang ito. Babasahin ko. 18:15 ng Jeremias. Sapagkat kinalimutan ako ng aking bayan, sila'y nangagsunog ng kamangyang sa mga diyos-diyosan, at sila'y nangatisod sa kanilang mga lakad sa mga dating landas. O kita nyo? Natisod sila, nabuwal sila sa mga dating landas. Bakit po? Eh kasi yung daan ng Panginoon, kinabubuwalan nyo ng mga mananalangsang. At sabi sa 14:9 ng Osiya. Kaya, itong mga taong masasamang ito na lumimot sa Diyos at nagsunog ng kamangyang sa mga Diyos-Diyosan, eh sila nwika'y nangatisod sa kanilang mga lakad sa mga dating landas. Imbis na sila'y makapagpatuloy dun sa mga dating landas, natisod sila, hindi sila natuloy, nabuwal sila. For the simple reason na sila'y mga mananalangsang. Sapagkat sa 14:9 ng Osiyas, ang sabi, kabubuwalan ni kayo ng mananalangsang. Pero lalakaran ng mga ganap. Ngayon, nung mabuwal dito yung mga mananalangsang, sa mga dating landas na ito, nung mabuwal sila dahil sila ngayon masasama, ano nangyari? At pinalakad sa mga lana, sa daan na hindi patag. Ayun. Sa mga kapit, nag-iba sila ng course. Nag-detour sila. Detour ang ginawa nila. From the mga dating landas,
nagdetour sila, pumunta sila sa mga landas na hindi patag. Bakit? Eh kasi hindi sila pwedeng magpatuloy doon sa mga dating landas sapagkat mabubuwal sila roon sapagkat yung mga daan ng Panginoon, yan ay kay kinabubuwalan ng masasama. 14:9 ng aklat ni Usiyas. Kaya ang masasabi ko kapatid, ang tinutukoy ng mga dating landas at dating daan na sinasabi ng Diyos na hanapin ng tao, yun yung kanyang mga daan yun ng Panginoon, and that will never be obsolete. Yan po ang dapat nating makita. Hindi magiging lipas kailanman yung mga daan ng Panginoon sapagkat yung mga dating daan na inirerekomenda niya, nakasusumpungan ng kapahingahan ng kaluluwa, yung mga dating landas na yon na kinaroroonan ng dating daan, yan po ang mga daan ng Panginoon. Ayoko sana na ito'y sabihin on the air dahil pinaghahandaan po natin yan sa isang pagtatalong maginoo ng mga kalaban natin, pero mapipilitan tayo na yan sabihin. Sabaga, hindi naman yan lang ang ating talatang babasahin. Inuulit ko, yung sinasabi ng Diyos na rekomendasyon na magsitingin kayo sa mga daan, ay, magsitayo kayo, magsitingin kayo, ipagtanong ninyo ang mga taong landas. Kung saan naroon ng mabuting daan, silakad kayo roon, naroon ang kapahingahan ng iyong kaluluwa, yun po ang mga daan ng Panginoon na sinasabi sa 14:9 ng Usiyas. Hindi po kailanman yan magiging lipas. Sapagkat kaya tinatawag yan sa hula ng mga dating daan kasi yan ang mga daan ng Panginoon. Yan ang Diyos ang gumawa niyan. Eh ang tao'y gumawa ng kanyang sariling daan. Kaya comparatively speaking, yan ay mga dating daan. Yan po ang ating masasabi. Ngayon, meron po tayo rito sasabutin at sa panahon. Sabihin pa po ang mga sugo na lilitaw sa ibang mga bayan. Aba! Hindi ko anya alam, pero 100%. Kung yun lang sinabi niya, contradiction niya. Kaya nagtaka ako. Sabi, hindi ko alam, pero 100% sure. O, tina mo, mali na naman niya. Biro niyo, tatlo-tatlo kayo, lumalabas kayo, hindi marunong makinig. Nakikinig na lang kayo, hindi pa kayo marunong makinig. Ang sagot ko dun sa nagtanong sa akin, eh, paano Mr. Suriano, kung halimbawa, meron ba kayo naalala ang kasamaan niyo sa ibang bansa? Pareho rin ang aral ninyo, pareho rin doktrina. Ang sagot ko dun sa nagtanong, hindi ko po alam, kako, kung saan man meron. Pero ang sabi ko sa inyo, 100% ang possibility na pwedeng magkaroon din sa ibang bansa ng pananampalatayang ganito. Sapagkat ang sabi ng Biblia sa 61:11 ng Isaiah, patutubuin ng Panginoon. Ang 100% yung possibility. Hindi ko sinabing 100% sure, mga sinungaling. O, kita nyo na, yung batinuro ng puno ninyo, magsinungaling kayo on the air. Paririnig ko yung sinabi ko dati at paririnig ko yung sinabi nyo. Pakasisinungaling itong mga barkada kaya. Tuloy po natin ang kasinungalingan ito. Hindi pala alam eh, paano mo ngayon siguro. Contradiction mo yun, yun eh. Contradiction yung utak nyo, kayong tatlo. Yung sinabi ko, hindi. Gusto nyo, patutugtugin ko yan. Ayaw lang natin sabihin. Baka talagang pitinimbang mo yung mga pananalita-limilitaw eh. Hindi normal yung tao eh. Eh, pagka normal talaga. Kaya na natin. Talagang ganun eh, siguro. Hindi mo po yun. Hindi, pagkatapos, ang sabi pa niya, Teka muna. Pagka tinimbang daw yung mga pananalita, hindi daw normal. Mali daw talaga, abnormal. Abnormal pala ako eh. Bakit ako yung lagi ninyo pinapaksa? Kaya alam mo ba ang kawikaan? Ang pumapatol sa wala, ulol ang kanyang kamukha. Ayan, ang sabi ng kawikaan. Ako pala abnormal eh. Bakit ako lagi topic ninyo dyan sa inyong hintilan? Awa-awa naman to sa mahang ito kay laki-laki ang tinatopic eh, abnormal. Tuloy po natin. Kung ganito, di huwag niya may posibilidad na mayroon pa rin ibang mga iglesia na lumitaw sa iba't ibang panig ng mundo. Aba, oo niya. Sa Diyos din daw yun. Di kinakailangan oo niya para maging tunay yung iglesyang yun. Katulad din ang aaral niyo. Ang kanyang ipinangangaral. Oo niya. Oo. Alam ba, tinanong ko kung alam niya meron. Alam ba ninyo? Wala niya akong alam. Pero may posibilidad. 100% sure daw meron. Oo. Kamukhaan niya ni Apostol Pablo. Oo. Si Pablo, sugo. Napakasinungaling yung talaga.
Biro mo, 100% sure. Ano ba sinabi ko? Hindi ko sinabi yun. Ang sinabi ko, 100% ang possibility na pwedeng magkaroon sa ibang bansa. Ayan. Sana matakot naman kayo kahit kapiraso. O baka wala na kayo takot sa Diyos. Takot lang kayo sa... Baka kayo masisanti dyan sa inyo at magkulang kayo ng pira. Ha? Nagtatalo lang ko. Tuloy po natin. Sa Galacia, hindi siya kilala. Ginamit nga po itong talatang ito. 122. Opo. Mabuti basahin natin itong ginamit niyang talatang ito dun sa kanyang pangangatwiran sa punto ng pag-uusap nilang yon. Ito ho. At hindi pa ako nakikilala sa mukha ng mga iglesia ng Judea na pawang kay Kristo. Kaya sabi po nung nagpapanggap na sugong tagabasa, kung saan-saan daw po lumitaw yung iglesia noong una siglo. Meron sa Chatera, meron sa Pergamo, meron pa sa Judea, meron pa sa dako ng mga Gentil, pero pawang sa Diyos sila. Pero ito ho eh, ang isang dapat na mapansin ng ating mga taga-subaybay, yung iglesia noong unang siglo na tinutukoy noong nagpapanggap na sugong tagabasa, iisang organisasyon yon at may iisang administrasyon na nakasentro sa Jerusalem. At alam naman niya yun. O, sino ba itong tuldo? Alam ko naman yun eh. Sa akin yung nga narinig yata yun eh. O, di ba? Talagang, yung iglesia noong una, iisang administrasyon yon, iisang samahan yon. At miskin naman ngayon, isa pa rin ang samahan, di pa naman nagkakadalaw eh. Kailangan nga, umanib ka lang doon eh. O ano, diferensya noon, meron bang point of argument doon? Wala akong makita ang point of argument doon sa sinasabi ninyo. Mga kapatid na dapong yun, at binubuo sila, sila ay bumubuo ng iisang organisasyon, at alam din nila na iisa ang kanilang pangangasiwa. Opo. At yung mga tunay na sugo ng Diyos, alam nila kung sino ang iba pang tunay na sugo ng Diyos. Kaya nga, doon sa sugo ng Diyos. Oo, tayo mo na. Makakalusot siyang mali. Yun ay mga tunay na sugo ng Diyos, alam nila ang sino pa ibang tugo ng sugo ng Diyos. Ba't si Elias? Oo. Oh. Di ba sugo ng Diyos si Elias? At walang katimbang pa ito sa inyo. Si Elias, dinalang buhay. Oo, oh, ay kayo naman eh. Huwag na natin ituloy. O, di ba? Matitimbangan nyo ba ang pagkasugo ni Elias nung inyong sugo? Hindi nyo kayang timbangan yung pagkasugo ni Elias. Pero ito si Elias, hindi niya alam na mayroon pala siya kasamahan pa, 7,000. O, di mali na naman yung birada nyo. Tuloy. Dati sa Roma, sa 16, siya ang bumanggit ng pangalan ng iglesia, Iglesia ni Cristo, di ba? Mm-hmm. At doon nga sa Galacia, 1:22, yung tinutukoy doon mga kapatid, na hindi pa siya nakikilala ng mukha at iglesia ni Kristo. At ang tunay na sugo ng Diyos, so, maging ang mga nakasulat sa Biblia na mga natupad na kanilang pagkasugo nung isinulat ang Biblia, kilala nila yung mga tunay na sugo ng Diyos. Alam nila, maski na mula sa panahon ng unang sugo leader na si Moses, hanggang sa panahon matapos ang matandang tipan, alam kung sino ang mga tunay na sugo ng Diyos. Maski na sa bagong tipan, alam kung sino ang mga tunay na sugo ng Diyos ng isa pang tunay na sugo ng Diyos. Itong isang nagpapanggap na sugo ng tagabasa, hindi daw niya piyak, pero maaari daw merong lumitaw na ibang sugo ng Diyos sa ibang mga bansa. Oo, at ginamit itong nasa Isaiah 61:11. Ito ho, sapagkat kung paanong ang lupa'y nagsisibol ng pananim, at kung paanong ang halamanan ay nagsisibol ng mga bagay na natanim sa kanya, gayon pasisibulin ng Panginoong Diyos ang katwiran at kapurihan sa harap ng lahat na bansa. Diyan po, kapatid na Leo, hindi sinabi ng Diyos na ako'y magsusugo o kaya susuguan nyo sa lahat ng bansa na sila-sila, hindi nagkakaalaman kung sino sila. Ah, kita mo, nilabo mo na naman yung talata. Oh. Ang sabi riyan, magpapasibol ang Diyos ng kanyang katwiran sa lahat ng bansa, sa harap ng mga bansa. O hindi ba yung pagpapasibol ng Diyos para magkaroon ng katwiran, kailangan may sugo. O hindi ba? Tapos sasabihin mo, makatutul lang kayo kahit na alam nyo ng mali, dinututulan nyo pa yung tama. Bakit? Kasi sinabi ng Biblia, magpapasibol ako ng katwiran at kapurihan sa mga bansa. Pag magpapasibol, may kakasangkapaning mga ngaral. Ayan ang dapat nyo maintindihan. Hindi naman pwede sumibol yan ng walang mga ngaral eh. Hindi naman magsasalita ang Biblia sa kanyang sarili lang eh. O kita nyo na.
Eh, yung inyong pagtutol, eh, ano na lang yan, eh. Alam ko na makatutol na lang kayo, eh. Kaya kayo tumututol, eh. Tuloy. Ang tunay na iglesia sa Biblia, basahin po natin, talagang iisang organisasyon niya. At iisa ang administrasyon at iisa ang pananampalataya. Efeso 4:4 hanggang 6. May isang katawan, sala, at isang espiritu. Ama yan, may isang katawan at may isang espiritu. Kaya nung magtayo si Ginoong Manalo sa Pilipinas, pangalawa na yan, kaya hindi nakasama yan sa totoo, o, di ba? Eh, di ba nakasulat sa inyo rehistro na nagtayo si Ginoong Manalo rin sa Pilipinas? At ang itinayo, iglesia. O hindi ba meron lang isang iglesia? O, alin yung isang iglesia? Yung nasa Jerusalem. At ngayon, dapat huwag tayong magtayo, kundi aanib na lang doon sa 3:6 ng Efeso, ang sabi, ang mga hintil ay tagapagmana, kasangkap ng katawang. Mga may bahagi sa pangako na nakay Kristo Jesus sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Kaya ang tungkulin ng mga hintil magtayo, ay hindi magtayo, kundi umanip. Eh, ang ginawa ni Ginoong Manalo yung nagtayo, di nagkadalawa iglesia. Kaya kung may isang katawan lang at may isang espiritu, kung nagtayo kayo ng inyong iglesia, yung inyong iglesia wala dyan na espiritu ng Diyos. Ayan, tuloy po tayo. Ang pagkatawag sa inyo, sa isang pag-asa ng pagtawag sa inyo, isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo, isang Diyos at Ama ng lahat na siyang sumasa ibabaw sa lahat at sumasa lahat at nasa lahat. Tinitiyak ko sa Biblia, ang tunay na iglesia, isa lang, isang katawan. Tama yan, talaga isa lang. Kaya hindi kayo kasali ron dahil nagtayo kayo ng sarili niyo iglesia. Tuloy. Yun, na mayroong iisang pananampalataya. At sa kasaysayan po ng iglesia na narito sa Bagong Tipan, iisa ang pamamahala sa panahon ng unang iglesia. Ang sentro... O kita mo, sa kasaysayan doon ng iglesia na sa Bagong Tipan, iisang pamamahala sa panahon ng unang iglesia. Impliedly, may ikalawa. At yun nga kayo, kaya malinay inyo eh. So, tuloy natin. Kaya pag nagkaroon ng kaso, pag nagkaroon ng suliranin, ng hindi pagkakaunawaan, pinagpapasyaan ng pananasiwa na nakasentro doon sa Jerusalem. Doon sila nag-uula. Oh. Eh ngayon, itong nagpapanggap na sugong tagabasa, alam ba ninyo yung statement? Sabi, hindi ko lang alam. Baka may lumitaw pa na ibang sugo sa ibang panig ng mundo. Baka mayroon pang ibang mga iglesia diyon. Eh kaming lahat, sama-sama, sa Diyos kami. Pero hindi ko lang alam. Pero 100% sure. Mali. Hindi ko sinasabi. Sinungaling ka talaga. Oh. Magulutili kayo na kasi. Alam niya, sinungaling. Anak ng demonyo yan. Nasa 8:44 ng Juan. Oo. Eh, palagay ko, kung kayo anak ng demonyo, siguro kayo mga nakabilang dun sa mga pangunahing anak. Oo. Tuloy po natin. Alam mo, kapatid na Levi, kapatid na Leo, yan ang hirap sa isang reliyon, sa isang iglesia, na yung kanilang pinuno ang gumagawa ng kanilang doktrina. Mm-hmm. Nakaka-kontra-kontra. Oo, tama talaga yan. Pag ang isang iglesia, yung pinuno nila ang gumagawa ng kanilang doktrina, talagang nagkakakontra-kontra. Kagaya halimbawa, una sa unang samahan ninyo, nung andyan pa sila Pedro Protasio, nandyan pa sila Santiago na tatay ni Kaone, bawal sa inyo noon ang alahas. Ayan. Wala kayo noon, naabuluyan ng Webes. Ayan. Ngayon, nung umalis na at naglayasan na yung mga ministrong pangunahin dyan dahil nakahalata na kay Ginoong Manalo, meron na kayong libre na ngayon yung alahas. Bakit? Ang sabi sa akin ni Kao ni Santiago, eh nung daw umuwi, pumunta sa si Manalo sa Amerika, bumili ng alahas, pagbalik dito, may suot sing-sing, malaki ba to? Libre na ang alahas. Ayan. Ganyan kayo eh. Kaya nga tama yung sabi nyo na pagka ang nagtuturo, ang galing sa kanya, yung itinuturo niya, maaaring magkakontra-kontra talaga. Tamang-tama yung kabularan. Tuloy natin. Sa kontra, pabago-bago, inconsistent. Isipin mo, natatandaan ko ang unang tinalake niya ay tungkol sa Diyos. Kumo, ang sinasabi ng mga Mormons daw, ang Diyos ay parang tao. Simula, na unti-unting naging Diyos, tutol siya. Sabi niya, ba hindi nagbabago ang Diyos ni Anino ng Pag-iba, Santiago 1:17. Sinagot po niya yun. Yun ay sinagot niya. Tama, talaga naman nakasulat, ang Diyos ay hindi nagbabago, yung ama ng mga ilaw.
Yung ama ang tinutukoy ko, ha? Baka kung saan nyo dadalhin yan. Tuloy natin. Isa Mormon, sabi niya. Mali niya. Hindi tama mga doktrina niya. Oh, hindi pwedeng ang Diyos ay mag-ampasimula ni tao sapagkat ang Diyos ay espiritu, walang laman at mga buto. Binasa niya yung Juan 4:23-24. Tama naman, yung sinasabi niya. Alagang tama. Hindi ko kailangan na patunayan mong tama para maging tama yung sinasabi ko. Tuloy natin. Ang kapagka ang kanyang tinututulan tayo, hindi ganyan ang kanyang paninindigan. Hindi naman ang paninindigan ko. Paninindigan, pagka tayo, pwedeng magbago. Diyos. Ah, mali. Mali. Bakit? Hindi ko naman binabago yung paninindigan ko eh. Ang Diyos na ama ng mga ilaw, hindi nagbabago at walang alino ng pag-iiba't iba. O ay ano naman ang pagka kayo naman ang kausap ko, sasabihin mo nagbabago? Alin yun? Aber nga, aber. Wang tao. Yung tao pwede pa rin maging Diyos. Si Kristo'y tao na. May laman at may buto. Para sa kanya ay Diyos pa. Ah, ayun. Yung pala naman ang ibig sabihin ni Kabularon eh. Sabi ko raw, yung ama hindi nagbabago, eh bakit naman si Kristo Diyos eh nagkatawang tao? Eh hindi naman si Kristo yung ama eh. O kaya, yung ama hindi nagbabago, walang anyo ng pag-iiba't iba. Eh yung verbo na sa pasimula ay Diyos, nagkatawang tao. Ayun, iba yung verbo, iba yung ama. Kaya mali kayo ng sagap eh, sasagap na lang kayo eh. Kumbaga sa alulod eh. O, pati hangin sa bagat eh sinasagap yung alulod nyo. Tuloy po natin. Yung sinasabi, pag tayo tinutulayo. Naalala ko noong pag-usapan namin yung tungkol doon sa pagpapakita ng ating Panginoong Kristo kay Apostol Pablo. Oo, ano naman yun? Tuloy natin. Daan patungo sa Damasco. Pagka ang kanyang kausap sa si Jehova, nakita, nakausap pa ni Pablo ang ating Panginoong Kristo doon sa daang patungo. Ah, hindi. Pagkakausap ko sa Sinihoba, ang paninindigan ko, nakita at nakausap ni Pablo ating Pinoso Kristo. Yan ang pakikipag-usap ko. Ngayon, pagkakayo, yan pa rin. Nakita at nakausap ni Pablo ang Pinoso Kristo. Kaya lang, hindi dun sa sinasabi mo. O, tuloy natin. Pagka naman tayo, hindi raw. O raw at nakita at nakausap ni Pablo si Kristo. Pero hindi raw niya sinasabi na doon sa daang patungo sa Damasco, mali raw ako doon. Hindi na pa kasinungaling. Bakit naman ako magiging sinungaling? Eh talaga namang mali ka. O sige nga, pakita mo nga na doon sila sa daang Damasco, nagkita? Nagkita ba sila? Nakita ba ni Pablo? Sa daang Damasco? Ang nakita ni Pablo, eh yung liwanag. Yun lang po mga kaubayan, mga kapatid, ang kabuhan sa video clip na ating narinig. Pasensyahan na po ninyo, sana unawain ang ating sound, medyo mahina. Mahina din kasi ang istasyon na pinanggalingan sa pagbo-broadcast na ito. So mahina din ang ating naisave na audio clip. Subalit, malinaw naman ang mga pinag-uusapan dyan sa pagitan ni Maximo Bularan ng Iglesia ni Cristo at ng si Brother Eli. So yun po mga kababayan, ang kabuhan sa inihain ko sa inyong mga isa sa mga lumang video or audio or sa mga boses ni Brother Eli sa unang mga bahagi ng kanyang pangangaral noong siya po ay ating nakasama pa sa buhay nating ito. Kung ang inyong mapansin o kung ating pansin ang larawan na inyo din namang makita sa ating screen, yun po ay isa sa mga eksena or sa mga larawang ating nakikita doon mismo sa Palit Central. Yun po yun, mga taong 1990s pa po yan mga kapatid. Kung inyo nagustuhan ang ating ginagawa at ating ginahaing boses ng Brother Eli sa, na nagkasagutan sa pagitan ni Maximo Bularan at kay Brother Eli mismo, ay huwag ninyong kalimutan, sana po pakiclick na lang yung ating button dyan sa baba, ang ating subscribe and likes upang sa susunod tayo po ay magkakarinigang bun. Hanggang dito lang po mga kapatid. Sana magbigay sana ito ng kahit malang kaunting kalinawan at sana ang espiritu ng karunungan ay magliwanag nawa doon sa mga taong nagsusori ng ayon sa pananampalataya at ng ayon din naman sa Biblia.
Hanggang dito na po mga kababayan, hanggang sa muli, wala na po akong masasabi, kundi bye-bye na po mga kapatid. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video ang aking i-upload.